Hi guys! Good morning and welcome back again sa aming channel. And if you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Do comment down below para sa mga katanungan nyo. And don't forget also guys, like our page on Facebook. Again, dito nyo ako makontak regarding sa mga ilan pang katanungan dito sa aming yard. So ayun guys, time check nga pala. It's 4:30 in the morning and kaya din ganyan yung mukha ko guys kasi kakagising lang din namin. And actually, mag-ship kami ng manok today dun sa Digos guys. Gusto ko lang din isama kayo. And sa mga nagtatanong nga pala kung ano nga ba yung mga kailangan kapag mag-ship tayo. Or kailangan natin tandaan of course kasi nga livestock yung dala natin. Yung ihahatid namin na sisiw doon is yung mga anak din yun ni Goki. So congrats nga pala in advance po sa inyo sir. So ayan guys, pagpasensya nyo na yung quality ng ating video sa ating intro. Kasi ayan, naka-artificial lighting lang tayo para makapag-video din. Papakita ko na muna din yung mga sisiw na dadalhin namin doon. Gusto kasi namin by around 5 or at least hindi pa nag-5, nakaalis na kami. Para maaga din kami makabalik guys kasi babalik din kami agad-agad kasi yun na nga, nagpapatrabaho kami dito sa bahay guys and walang mag-aasikaso sa panday regarding sa merienda, pagkain nila. So kailangan talaga namin mabalik din actually. So ayun, tara na at nang makaalis na rin kami. So ayun guys, papakita na muna natin yung mga sisiw ni Goki na i-ship namin today. Ayun, isa sa mga sisiw na to ang dadalhin namin guys. Hindi ko alam pero si partner yung may idea kasi buyer niya yun. Bali dalawa pala dito guys ang kukunin namin. Bali isang stag at saka isang pullet din. May mga followers tayo, ayan. So yung matangkad na black na yan guys, anak yan ni Boy Negro guys. Zanorte yan guys. Napakataas ng kanyang liig. Ayan. So, ito yung stag guys. Ayan yung ating isi-ship today. Ayan po. Ayan naman yung pullet guys na dadalhin natin. Ayan, pasensya na kayo sa video guys ha. Medyo madilim kasi and artificial lighting lang tayo. Pero ayan na yung pullet. So nga pala guys, ito yung carton nila guys. Usually nga pala guys, kapag dalawa yung pinorchase ng aming buyer, is talaga nilalagyan namin ng division guys. Kasi ang tip ni partner dyan is para kapag nagbiyahe tayo, hindi sila nagdadaganan. Compare kasi kung wala tong division guys, may chance na patungan nung isa kasi nga dahil din sa galaw nung pagbiyahe. So, kaya nilalagyan talaga namin ng division guys para bawat isa talaga. So, hindi sila magpapatungan. So, okay naman na din pagdating sa bahay na isama sila. So, bali ganyan na siya guys. So, ayan guys, aalis na rin kami. And iiwan na lang din muna namin yung aming susi dito sa bahay kay Papa. Kasi hindi namin alam kung ano yung takbo ng daan. So, baka malate kami. So, iiwan na lang namin dun guys para in case na dumating na yung mga panday is makapasok sila. Pero sana naman din talaga is makabalik agad kami. Mas maganda yung time namin sa ngayon kasi mas early. Hi guys! Ayan, nandito na nga pala kami sa may Bansalan area. So, pagpasensyahan nyo na yung aking buhok. And time check nga pala guys, it's 5:32 and siguro mga isang oras na rin kami nagbabiyahe. So, ayun guys, at continue na ulit kami na magbiyahe. So, see you there. So ayun guys, nandito na kami and lumagpas kami kasi nasa Gmall pala si sir. Dito na lang daw kami maghihintay. So wait lang kami sa kanya kasi malapit naman na din guys yung Gmall. So ayan. So ayan guys, nag-stop over lang kami para magpagasolina si partner. And head back na tayo pa Kidapawan. So nandito kami sa may Shell banda guys. So ayun, smooth transaction lang siya guys kasi actually nakabayad na rin si sir. And ayan, lalayo lang tayo sa may gasoline station, baka masita tayo. Nakabayad na kasi agad-agad si sir nung kahapon pa through Palawan. So kaya hindi na kami din nagtagal. So ayan, and balik na kami ni partner. Ayun na siya guys, ayun na. So balik na kami guys and see you na lang sa Kidapawan. May kukonting kunin lang kami na mga milk din sa Mount Carmel. So see you guys. Ayan guys, nandito pala kami sa Mount Carmel guys. Pila ganyan isa te? 50. Boleh hang yung siyam? 50 yun naman. Siyam lang. So, ayan guys, ito yung store nila ate nga pala guys. Oh. Actually guys, nakasubok na ako nung plane. Medyo matabang yun guys. So, ayan oh. Kasi si Buntis nag-request din. So, 5 kasi yung sa kanya sabi niya. Adungagi na lang isabi. Para 500 na lang. Oo.
Ayan guys, nakabili na tayo ng milk kasi nag-request talaga si Buntis. And ayan, balik tayo or head tayo pa Kidapawan ulit. Ito yung place nga pala guys. Ayan. So ayan guys, nandito na kami sa Kidapawan guys. Nakauwi na nga kami. And nakapaagahan na din tayo sa ating mga panday guys. So kung matatandaan nyo guys, yung mga kinuhanan namin kanina ng mga sisiw, may mga iilan pa doon na natitira. Yung pinost to guys na pair. So dahil wala na sila, so available na ulit etong isang cage. So dito ko na muna din sila ilalagay sa ngayon kasi nga malalaki na sila. And para din dito sila sa area na to or sa terrace namin, at least maarawan sila. So ayan guys, eto na yung mga ilang sisiw na natira dito. And actually yung dalawa dito guys ay naka-reserve na rin. So medyo mailap talaga sila sa tao guys kasi hindi ko to always sila nahahawakan. Kaya ayan guys oh. So ita-transfer din namin to guys dito sa susunod kasi mababakante na nga ito. At the same time guys, yung dito naman na napakarami din yung mga sisiw dito, mga around 25 pieces sila dito guys, ay hahatiin namin to. So bali hahatiin namin siya sa dalawa dito tsaka yung dito na mababakante rin. So ayun na yung mga sisiw guys. Ayan, i-transfer na nga natin. Ito nandito. Ito guys ay anak ni Goki tsaka yung Darna namin guys. So itong isang to guys is anak ni Goki din ito. Ayan, napakaganda rin guys. Oh, napaka short beak actually. Ayan, so ganyan din yung kanyang mukha. And kulay black din to guys. Ayan guys, ang busog-busog nila. And ayan yung kanyang feather guys or yung kanyang kulay. Ayan po. Ayan yung likod niya. So ito ay anak ni Goki guys. Pero yung nanay nito guys is si Darna. So ayan siya. Meron pa tayong isa dito guys na black din ang kulay. Ayan, ito. Mukhang stag din. Ayan oh. Ayan din yung kaya itsura. Napaka big head din. Tapos ang ganda ng mata niya. At the same time yung kanyang beak is napaka short beak din. Ayan yung kanyang kulay guys. Kulay black din also. Bali dalawa lang sila actually na natitirang black dito. And ayan. And ang kukuha ata nito is yung galing sa Jensa na subscriber din natin. So maraming salamat nga pala. Actually nakapagsabi na siya sa akin way back then. Kaya ngayon guys, napagbigyan na natin siya kasi nga meron na tayong mga strain ni ating Goki. So ayan guys, tag pa rin to. Meron ulit tayong isang pullet guys. Ito naman yon. Ayan. So ito yung mga strain ng ating Goki guys. Ito guys, napakaganda. I mean, napaka-pogi nito guys, oh. So, ayun guys, ilagay na natin to doon sa dog cage na nasa baba. So, ayun lang guys, yung kanilang itsura sa ngayon. And yan nga yung pinagkunan natin ng sisiw kanina na shinip natin. So, ayun na nga guys, yung ating video for today, it's all about kung ano nga ba yung mga kailangan nating tandaan guys, lalo na sa pagsiship ng manok. Kailangan na kailangan talaga guys na may permit ka. So, sa ngayon guys, kung pa isa-isa dalawa naman yung dadalhin mo, ay talaga mahihirapan ka pa rin kasi most of the time, every city, naghahanap talaga sila ng shipping permit kung saan ang galing, kung saan papunta, at kung ilan ba yung mga manok na dala mo. Ito lang yung pinakakailangan nyo guys sa pagdala ng manok. Yung shipping permit guys, kasama na dun veterinarian health certificate at saka yung shipping permit mismo. So nakasaad dun guys kung saan galing tapos saan papunta. At the same time, makikita nyo rin sa shipping permit kung ilang days yung validity nun kasi kung minsan hindi naman din kami agad-agad na siniship namin. Kasi meron din yung allowance guys na at least 1 week dapat ma-ship mo na yung manok. Kapag na-lapse ka na dyan guys tapos hindi mo pa na-ship yung manok, ay talagang uulit ka dun sa first process guys sa pagkuha ng permit or ng shipping permit mismo. Veterinarian health certificate guys, ayan yung certification of course ng manok mo na walang sakit, na kung saan walang outbreak ng mga bird flu sa lugar nyo. So dahil doon makakakuha kayo ng shipping permit. Una is yung veterinarian health certificate and then later on yung shipping permit. Kasi hindi sila nagbibigay ng shipping permit guys kung wala kang veterinarian health certificate. So usually guys, ang nilalagay doon kapag Shamo is breeding purposes siya. Compare doon sa mga broiler guys na mga company na nagdadala ng ang dami-daming manok, is syempre iba na yun, for commercial na yun kasi nga dinidress meat nila yun. Kasi yung mga siniship lang din namin guys is yung mga Shamo or pa isa, dalawa lang din yung mga dinadala namin. So eto guys ha, hindi ko to ina-advise sa inyo, huwag niyo din tong gawin, baka mapahamak din kayo. Meron ka lang barangay certification siguro at least, lalo na kung isa lang naman din na manok. Pwede mo naman din sigurong kausapin na payagan ka na lang kasi isa lang din naman yun. So, may mga ilan guys na ginagawa yan, pero ang pinaka-sure talaga, lalo na kapag nag-ship tayo ng manok, lalo na itong mga sisiw na to, is yung shipping permit tsaka yung veterinarian health certificate talaga. Kasi once nakita na yan guys, yung mag-check ng mga boxes is wala na yung problema guys. So makakapasok talaga yung mga manok nyo
kung saan yun papunta. So far, yun lang yung kailangan talaga sa ngayon. So ayun lang yung talagang pinaka hinahanap nila, lalo na sa mga boundaries ng cities. Kung magkano yung nabayaran namin is siguro 170 lang. Depende rin yan sa lugar nyo kasi baka mas mura din sa inyo. So depende kasi yan sa era if I'm not mistaken. So ayun lang siguro guys yung ating video for today. And actually guys, makailang beses na rin kami nag-ship ng manok. And yun na nga, paisa-isa lang din naman yan. So careful lang din talaga kayo sa pag-ship ng manok guys. Kasi maraming pwedeng mangyari yan guys, lalo na kung mainit, medyo malamig. Tapos yung iba talagang nasistress yan sila. Usually kapag sisiw, ganun talaga. Kaya kung minsan yung mga ibang buyer din natin, mas pinipili talaga nila yung malalaking manok kasi medyo less stress na rin yun compare sa mga sisiw. Ganun pa man guys, kapag kami yung nabilhan nyo, once na dumating sa inyo na patay or nag-inform kayo na ganito ganyan, ayaw nyo, eh nagre-refund naman kami. Wala naman kami problema dyan kung ano yung problema. For as long as sabihan nyo lang din kami agad-agad right after na nakuha nyo yung manok. So ayun lang guys. Maraming salamat at sana nagkaroon kayo ng idea at least man lang tungkol sa pag-ship ng manok or kung gaano nga ba kahirap yung pag-ship ng manok sa ngayon. Actually, yung kanina napakadali lang din namin guys kasi nga inagahan din namin. So, ayun lang guys. Wala na ako may dadagdag pa siguro. Maraming salamat again sa panunood. And ayun na nga guys, siguro sa mga next shipment din, isasama ko pa rin kayo tungkol naman dun sa mga bus or van na pinapadalhan namin. So, ayun guys, maraming salamat. And nga pala, if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Do comment down below para sa mga katanungan nyo. And don't forget also guys, like our page on Facebook. Again, dito nyo ako makakontakt regarding sa mga availability or presyo ng aming mga alaga. Maraming salamat again guys. Goodbye and peace out!